Hello Minnasan, welcome to our YouTube channel. Ngayon po, yung gagawin po natin is do it yourself. Nagagawa tayo ng closet shelves. Ayan po. Kasi yung closet na to, wala siyang shelf. Empty lang siya ganito. At saka ito yung rod na to, kinabit lang siya namin. So, bago po tayo mag-start sa paggawa ng closet shelf, please don't forget to like this video and please subscribe to ThoNelz Delgado YouTube channel. Please click the subscribe button and then the bell button to be updated po tayo sa ating mga susunod pa na mga videos. Maraming salamat po. Yung mga gamit dito is mga beddings, mga yung unan, yan yung mga cover ng unan, yung cover ng beddings, yun yung mga cortina, yan. Ito yung laman dito ngayon. So, dahil wala sang shelves, ganito lang yung nangyayari dito. Stock na natin ang stock yung mga gamit. At saka yung space po. Nung lumipat kami dito, ganito lang po yung laman ng closet. Empty lang siya. Kahit yung yung rod na yan, nilagay lang namin personally. Ayan siya. Ayan, parang siya. Parang isang room. Po siya kalaki yung closet. At saka ito po, andito na po siya, naka-fix na siya. Ito yung, dito tayo maglalagay ng ating bracket. So, yung bracket niya, pwede siyang ilipat-lipat kung anong size yung gusto mong shelf. Pwedeng hanggang dito, pwedeng dito, depende sa'yo. Ito, nandito na siya talaga. Ito naman, nilagay lang siya namin personally. So, ganito siya kalaki yung closet. Ayan siya. Ito, pintuan siya. Pintuan ng kwarto. Ito yung closet.
Thank you for watching and see you to our next video. And please don't forget to subscribe to our YouTube channel.